What's up, mga igan? Dito tayo ngayon sa Manawag. Bali, kasama natin ang Team La Union. Huli ka. Today is Sunday. Kaya salubong ang mga riders pupunta sa mga iba't ibang lugar na may charity. Kagaya natin ngayon ang NUCP Pangasinan. Na-invite ang La Union para sa ating charity dito sa may Mangaldan. So, ilan din sila, mga 20 plus mga igan. Kali pupunta pa tayo sa meet-up place kung saan banda. So, ayan, dito tayo sa may meet-up place. Yes. Long time no see. Ito guys. Wapo. Hey.
Ay! Meron kayong shout out mga sir. Shout out ko na. Ano pong pangalan ni tatay na? Kaya po yung asawa? Ilang taon na po yung tatay na? 53 po. Oo, tubig dito. Kunting ulan. Ay, parang hindi lang ayaw. Tarayo lang yan. Tarayo lang. Tarayo lang. Ay, kami po ayaw pa. Tarayo lang kami natin. Kasama si Goodman mo. Parang sa kasama namin. Kasama namin ng laon yung takday namin. Pinapangalaan. Ito na po yun. Ito, pagalaw yung mga pagalaw yung parang katulog po. Dali, marami po kami dati. Parang ito na pagkakaulan yung mga katulog ang mga kapitay. Ayaw mo sa kapitay. Эльбрус Мирзабеков, ремикс. While I'm cause I don't wanna lose. I got my arms so spread. I hope that my heart gets read by the pressure.
replacement. You're on the runway, track on the good. I only painted a picture, telling what we could react like a heart in a catch should. You like gave it away, you had it till it took you fit. But I keep walking on, keep moving on, keep moving forward. Like I know it's young, keep moving home. Look, I don't wanna live in a broken home, girl, I'm dead. البروس مرزبك